Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariyami, nayap manaya pagusayin tanong sa makampat na subitira si ku di ka kurbana ku karabaw. Eno ad nakakapakay niyan si sa Islam anta ka di kapakay iba di kurbana so karabaw. Ginan ipagusayin tanong si sa gingga makampat a video. So ilmu mga luksami, mga pagariyami na kaludan. Da abon miya kandilngan ang manusia iba sulang wana ilmu na kiyato kawanian udiin na miya batya iyan. Gengga iya kitab si sa gengga iya video of kilenyo aya title again kaya kitab na Ahkamul Udhiya wal Aqiqa. So mga kukuman o kakurban agusto kapagakika. Miadoy si saging kaya kitab, si saging pandangan ika-20 agwalo. Inaloy niyan saya, aging kutwa syarat o ayam kepakay adii makurban. Igira manuto buka sa hari raya. Inutanoy pagusya, sabab sa kuma aging kaya buka sa hari raya, nauman isa na makapupulano sa kapkurban yan. Na miadoy si saging kaya kitab, aging kutwa syarat ayam dapat nagyuto di makurban. Kau pa makaliw saya aging kutwa ayam na invalid aging kutwa kurban da ami itong sa udhiya ka kurban aging kutwa pikurban ayam. Ayam ya aluy saya na madhabu jumhuril fuqaha wa minhumul hanafiyya wal malikiyya wal syafi'iyya wal hanabilah ayatigian at tindag o majority ko mga ulama agin ang sukyumpungan ko patay ma'am sukupit Hanafi, Maliki, agu Syafi'i, agu Hambali na aya kyumpungan kiran na antakuna al-udhiyatu minan ni'am dapat naging kutwap kurbanan si kugawi abuka sa hari raya na maapad sa kaniyan kung mga pangangayaman abituin sa ni'am tuna ipangangayaman na ni'am mialoy si saging kaya kitab. Huwag. Aya ni'am pangangayaman agyuti di makurban igira buka sa hari raya nakataya. Aya paganeron mialoy saya ayam makasusul jaging kutwa ayam abitun sa ni'am. Ni'am na aya paganeron na al-ibil na ginan suunta. Ginan suunta. Ikadua ayam makasusul jageng kaya ni'am agyuti di makurban igira buka sa hari raya na al-bakar na ginan at tigiyan sa mga sapi. Wa mithluha al-jamus na lagid mambuto at tigiyan o karabaw maapadun. Naman na ya? Matatago si sageng kaya kitab aso jamus aginan so karabaw na maapad sa kaniyan kung ni'am agyuto idi makurban igira manuto buka sa hari raya. Wal ghanam da'nan kanat aw ma'izan nalagid mambuto at tigiyan o kambing anta kabili-bili na maapad sa ging kanan ni'am di makurban igira manuto buka sa hari raya. Misabab san mga luksami, mga pagariyami na kiyaumpong ang beskupat ang madhab aginan sumaliki, Syafi'i, Hanafi, agu Hambali aginan ipugunutan si sageng kaya dunia apat akpit kay siran imya kasabot ko Quran agu sumakatter o nabi agu sukatter o mga sahaba na miyaumpong siran sa aya kiyumpungan kiran na sukarabaw na maapad sa kaniyan ko ayam ni'am agyuto idi makurban. Misabab san mga luksami, mga pagariyami inuwa kanaya inusay aya sabab yan na adna bangsa tano pagaritano salafi siyala wada iyan aging kutwa tekstakan ko kini postnak nun sukarabaw na kapakay adi makurban owan sa aya pinishare niyan sa aging kutwa postakan na kiumintan niyan sa di mapia comment katigin na siya kini at tigin aminullah na sumusupakad ka andaman niya ikiyapakayan niyan ko karabaw adi makurban. Oay. Nag-YouTuba pamamamsata kamangangaran sutaw sa salafi tumatarima sa salafi ugaid na din yan katawan so ifta o mga ulama ang mga salafi.
Kailan yung busagi nga screen, mga pagarya, screen. Sisagi nga video, aging kutwa ifta, umala ulama ang mga salafi. Katip kailan yun. Ifta is Sheikh Al-Uthaymin. Inifta iyan, Sukarabaw, na lagi datiyan o sapi, pakay adi makurban. Kaya kay niyan adi makurban, sa lagi nga kapkailan yun, sisagi nga screen, aginan so fatwa, ifta is Sheikh Al-Uthaymin, amala ang ulama as-salafi. Naliw sampang mga pagarya. Nakate, may lain yung jaging kaya kitab, akiyong pong upat ang madhab. So din supat akpit. Amiyong pong siran sa Sukarabaw na maapad sa kanyan kung pangangayaman ni'am. Aginan so mga ayam, agiyuto i-valid adi imakurban, igira manuto agawi Idul Adha. Bukas sa Hari Raya. Nasa din sa supak saya, nayad na miya bulangin naging kaya kitab, akiyumpungan ko patay ma'am, agumya bulangin, aging ko to ifta o mga ulama ang mga salafi, pasumambus mga ulama ang mga salafi na miyumpong silag. Dahil na matuon ka ulama ang salafi, abat tigin na di ka pa kaya kurban ng Sukarabaw. Aging isyan yun, aging na mga ulama ang mga salafi, ang mga kilala. Kaya na isumbagira na kano, na Sukarabaw na maapad sa kanyang kuniam, agkapakay adi imakurban. Inuwak na yung inaloy, sabab sa saging nga ingid tano Pilipinas, na aya kalalaya man tano, mapia ipsido tano na Karabaw. Mas kababayan tano itaam Sukarabaw adi susapo sapi. Mas mailot ra katano itaam, buta bulabaw ron sa katano ron ng mga mananaw, susapo Karabaw adi susapo sapi. Na importante na kito kawaniyo, aging ga aya di ka kurban na Karabaw na ded na sumyo pakon. Upatay ma'am, kamiyong pong supat madhab. Supatay ma'am, kung kapapakain yan, lagid mambuto mga ulama ang mga salafi na miyong pong siran sa kapakaya di magkurban. Sukarabaw kay mapad sa kaniyan kung mga pangangayaman bituan sa ni'am. Na sumakaliliyo kong ni'am, ang mga pangangayaman, lagid di kapakaya kurban. Lagid o saladeng. So saladeng na benar ko halal ang kapakaya episode. Ugayid na, das kanyan mapad ko mga ayam, abituan sa niam, beauty sabab, akanabas kanyan, di makurban, igira manuto, agawi bukas sa Hari Raya. Lagid mambuto kuda. So kuda na minsan pan piyaka halal o Islam. Kapiyaka halal, o majority ko mga ulama, lagid ukpitan wa Shafi'i, na piyaka halaliran kay mismo, so manan yan na mga sabo, na binap, piyaka sadasiran sa kuda. Uway, ugid na di kapakay ibas kanin mapad kong mga ayam, adi magkurban igira manuto Idul Adha, kay sabab sa sukuda na kanabapad sa ni'am. Ay mapad sa ni'am, naging utami ang aluya karkano ang mga ayam, alagi duunta, sapi, Karabaw, kambing, agubili-bili, naginan i mga ayam, mga luksami, mga pagaryami, adi makurban igira manuto buka sa Hari Raya. Na aya pinakamalay balas, adi makurban sa gengga iya mga ni'am, ang mga aloy, ang mga pangangayaman, nasa din sa malauni sapo. Na aya piya kataralbi, o madhab tanwa Shafi'i, upang makaibarat na ad nakakagagaon, ang makamumuayan, na aya pinakamalay balas, naginan so unta ka, mas malay balas, adi, mas malay sapo, adi so sapi, o gusto Karabaw. Na uda unta, uway, naguro mo mga tatalundog aging uta Karabaw, gusto sapi. Oy, na banda makaparate kano sa mas malakman isapu Sukarabaw adi susapi. Na importante ninyo manaya kung naligyo ilmuyo kapapakay o Karabaw ang maapad ko di makurban igira manutua Idul Adha sabab sa ginan na kiyumpungan ko patay ma'am. Agusto mga ulama mga salafi na miyumpong siransan ko kapapakain yan ay abu supaksan na sumranaw ada makapangadi. Ayabu pewalsan na sumranaw ada makapangadi udi na miya kapangadi na may to igrado na danyan raw taabatiya aging kaya lagi daya masala balasang kanu wallahu taala sa balas amapya salamus kanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.